Ginabi tayo. Tapos super low tide. So hirap po tayo paano sasakay doon sa bangka. Kaya? Hindi ko kaya yan. Kaya ba? Ano ko makan? Hindi. Hindi. Hindi ko kaya. Kailangan ba nakapaa? Dennis, yung flashlight. Ano na? Kailangan po ba nakapaa? Mamadol na si. Oo. Mas ano ba nga mas okay pag nakapaa. Hindi, basta ano, relax ka lang. Tapos relax basta magtiwala ka dun sa magbubo. Saan may ano ito? Ah, may ano ingat lang sa ano. Flashlightan mo yung paa ko. Dali, ako nito. Ha? Okay. So, buwis buhay. Mas malinaw. Hindi po ba madulas pag naka-chinelas? Sir Barry, ready? Tanggalin ko ba yung chinelas? Much better po. Much better. Ah, talaga po? Kasi madulas yun. At ito nakatakas. Kapos. Ay, grabe ko. Teka, dito ako. Bro, dad, huwag kang makabahan. Ano pa na? Madulas ha? Unti-unti. Tapos dito po. Oo. Slow down. I'm so scared. Parang naman mo yung dulas. Dulas. Okay. Relax lang. Relax lang. Relax lang. Huwag magpapanik. Kuya, huwag muna kang bibit. Ay, ay, ay. Sige. Huwag magpapanik. Pero okay, matatakot. Kasi akala ko hindi na kami makakabalik doon sa downtown. Inabot kami ng... Ulan. Hindi lang ulan. Parang, alam ba yun? Yung... Tsunami? Hindi, yung... Subasko kung tawagan. Ang tawag sa... Anong tawag? Ang tawag sa... Hindi po... Malakas na hangin? Malakas na ulan. Tapos, umitim yung... Umitim siya. Tapos lumaki yung alon. Dami. Wow. Yung mga 30 siguro minutes ulit. Mas mabagal ang bahagya. Kasi hanapin pa yung, baka may mabunggo. Kakakapain. Mga second time ko pa lang nag-travel ng modeling. Kaya nila. Kaya na. Available na po ang Agribusiness merch sa Shopee. Ang link na sa description box. Mamalengke Online sa onlinepalengke.com. Your original, trustworthy online palengke. Thank you sa mga donors sa aming Give a Grocery to Farm Workers Project. For donations, contact us. Pwede rin sa YouTube Thanks. Just click the Thanks button. Subscribe na sa Pinoy How To YouTube channel. Okay, sir. Sila ay pumunta sa farm. Okay. Nagdala ng crabs. Sabi ng audience, ba't hindi ikaw nagpapakain? Ba't ikaw pinapakain? Tumalis ka. Video. Para kayo may makikita. Pumiwas si ate. Hindi na tayo malanse. Ano ba yun? Ito yung sasakyan natin bukas. Tatago sa shade ko eh. Mas malaki. Ito rin, ito rin. Ito rin. Ay, pwede na dyan sana mag-ano, no? Ang lakad-lakad, no? Diba, di bukas. Meron pa bukas. Meron pa bukas. Na-move na yung schedule. Oo. Lakad ang bilis yung mag-arrange yung schedule pag gusto nyo, ha? So, saan tayo pupunta, Sir Dante? Pupunta po tayo dun sa ano sa isang yung tapalayas na ginagamit namin na ito, source of ano crops na ginagamit namin sa, dito yung ano yung inulam natin kanina doon nang galing. Opo, opo.
saka yung mga binebenta mong ano ulam na na crabs sa Manila. Yes po. Okay. Stephen crabs, Stephen crabs po. Yung po. Bali actually si mapupunta natin yung pinaka medyo mas malaki-laki. Ah. Talaga. O, si ang pinakamayari talaga doon ay si isang mga chewy po, si Vidal. Marami nakatira? Yung mga tao? Oo, marami nakatira dito. Galing ah. Diginal? Diginal po sila na sa kuya eh. Manual ang brake. Okay. Galing. Kaya? Okay. Kaya? So, Sir Dante, anong barrio to bali ngayon? Bali, ano, ito pong, ito, ang may sakop nito, ano, Kalpi na po eh. Kalpi. Pilar. Oh, Barangay Kalpi ng Pilar. Dito Sorsogon po tayo po. Sa Sorsogon. Opo. Yan. Yung side na po ito ay Barangay Pineda. Pineda. Opo. So, Kalpi. Mm-hmm. Pineda na po ito. Ang lalaki ng mga ilog, no? Opo. Mula Malbog to dito sa Kalpi and then Pineda. Tuloy-tuloy yan papunta ron. Ang labas nun sa downtown. Yung Pilar mismo. Bukas so, bayan mismo? Pupunta tayo bukas. Oh, nadaan po tayo doon. So ngayon, nagbiyahe tayo ng 35 minutes. So another 15 sa downtown na tayo bukas. Opo. Bali ang may-ari po nito, si... Which is in downtown, pwede mo ring by land, di ba? By land. Sa highway? Oo, oh, highway ulit. Tapos papasok ulit. Papasok ulit ng Pilar. Kasi boundary na po ito ng ano eh. Boundary na ng Castilla, yung Malbog na yun. Uh-huh. Boundary po siya ng Castilla and Pilar. Castilla, so kaya, another town yun. Another town. Another part ng Sorsogon. Sorsogon. Eh, doon na, pagkain? Sige, dali natin. Doon tayo habang nag ano tayo, kwento-kwento. Tapos parating na si Uncle Maya. Oo. Merienda. Merienda tayo. Thank you. Okay, okay. Intense. So ito na po yung mga palaisdaan ng crabs. Apo. Sa ngayon ang kumpleto ko kay Uncle ano, bangusan siya ngayon, may bangus pero siya may part din naman. May part ng alimango. Kami doon sa kabila, more on crabs. Pero yung products niya sa amin din. So crabs, bangus and shrimp, may sugpo. Sugpo. May sugpo. Meron din diyan doon. Paikot yan doon, meron pa doon. Oo. So si Sir Dante, yung snip and crabs niya ay ano, example yan ng farm to table. So, family nila ang nag-aalaga ng crabs. At so, si Sir Dante ngayon ang nagbebenta ng crabs sa Manila, hindi as live animal, kundi recipe na, no? Pagkain na. Ay, pagkain na. Oo. So, Meron din na mga restaurants na dinideliveran yung dinideliveran ko. And hopefully makapag ano tayo. Mino-work out ko yung export sana. Max. Sana yeah. Preparation for my retirement. Uh-huh. Opo. Kasi sabi po nila this is way better than you know going to employment again. So sabi ko bakit nga hindi? Uh-oh. Actually, ang nangyari, ang may-ari po nito, si Uncle BD, siya talagang nasa Maynila noon. Okay. Habang nag-perform siya, nasa Maynila din siya. Mm. Tapos, siya yung nagsusupply ng mga nasa restaurant. Noon pa. Nakita ko rin. Oo. Sabi ko, ginaya ko rin. Ginagaya.
para at since nandito na siya, nag-settle down siya rito. Mm-hmm. So ginaya ko na lang din ta. Si Sir Dante po ang perfect example ng isang OFW. Despite kumikita as an OFW, pinag-iisipan niya yung kanyang retirement dito sa Pilipinas. Para hindi yung pagdating, eh, mabibigla ka. Ano nang gagawin ko, di ba? Naka-ready ka. Like nung nangyari nung pandemic. Oo. Talagang unprepared. Oo. Buti na lang at meron din ito. Mm-mm. Meron akong mga kamag-anak na may mga ekstrang form mm-mm na hindi nila ginagamit. Mm-mm. At sa amin pinagamit. Itong mga kapatid ko, talagang silang nakakatulong ni nila dito. Mm-hmm. From here hanggang doon sa resort. Mm-hmm. Nakakatinutulungan din. And way back, tinutulungan din kami. Mm-hmm. Nung, grabe yan, luwang ng ano? Ng lupa? Apo. Wala, may, eh, yun po, kanya yan. Wow. Yung ano po daw, 24? Yung new gun, yung dyan. 24 hectares. 24 hectares. Kasama po. Hanggang wow. Yan yung pinaghirap-hirapan niya. Mm. And si Angel, nakaproduce siya ng yun sa mga anak niya. Mm. Tatlong engineer, mm, isang teacher, mm-hmm, dito lang. Dito lang. Dito lang sa pag-aman niya ito. Yung farming buy and sell. Mm-hmm. Actually, hindi ko siya nakikitang nag-employ eh. Ah, talaga, ever since? Opo, hindi ko siya nakitang nag-employ. Ito lang ang ginawa niya. Tapos, siya rin nag-put up nung buying station doon sa downtown. It is kami na rin gumagamit. Mm-hmm. Kami ngayon na rin ngayon. Nandun sa downtown. Yung pupuntahan natin bukas. Oo. Yun yung staging area namin. Mula from here, mm-hmm, in-stage. Doon nung dinadala, tapos papunta sa akin. Ang hanggang sa i-dispose ko na. So hindi na kami dumadaan dun sa mga traders. Sa traders. Naganda na in place niya yung buong ano cycle from opo production to market. Opo. Kapitbahay mo malayo. Malayo po. Medyo pero halos magkakamag-anak naman. Mm. Ginagawa sila. Opo. Eh, bangka. Ayan, ginagawang bangka. So, ito parang nursery po ito? Oh, nursery. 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 Opo. Ayan. So, makikita natin yung ano, paglipat ng sugpo ba? Oh, sugpo ngayon. Ano? Sugpo. Sugpo. Si Dennis po pala. Ano? Aking kapatid. Ayan, siya yung Sir Dennis. Opo. Ang magkamukha kayo maliban sa maputi ka. Sa dagat. Dito sa dagat kasi. Sa dagat. Yeah, siya yung nandoon sa isang part. Uh-oh. Opo. Pali 1, 2, 3. Tatlong part to. Dito lang itong side na to, tatlong part. Uh-oh. Siya doon sa isa. Yung kapatid kong bunso nandyan sa gitna. Uh-huh. Sito si Uncle. 1, 2. Mayroon pang dalawa doon. Dalawang side doon. Dalawang? Which is, sa isang dalawang island pa to, dalawang island pa po na ano doon, wala pang gumagamit. Sa inyo rin? Sa family niyo rin? Wala pa pong gumagamit. Mm. Naghihintay lang po na sino? Galawin mo. Hindi ko alam kung hindi na naman nila kaya eh. Oh. Merienda po muna tayo. Tignan mo, Justin, tapos biglang may garden dito sa loob. Oo. Ganda. Hindi malakas ang mga bagyo rito? Malakas. Malakas. Pauli na ka daw, kuya? Pauli na? Sabi ni Anday. Nakarating na rito? Okay, okay. 5 piso lang po. 5 piso. Hey, ikaw 5 peso, si Grayson, 10 peso, 20 sa akin. Ah. Trader eh.
Sir? Naging trader eh. Ang laki naman. Chan? Galing, no? Yun. Yung construction nito, imagine mo yung pagdala ng materials. Bangka. Chano, tubig? Kaya okay, na. Si uncle namin eh, 78 years old. Pinakapanganay. Kaspa? Medyo may tungkol na. Nandun yung ancestral house. Yung nung lola namin, andyan. Yung pinakabahay. Pwede na lang doon kasi parang hindi, nung nagkaroon ng gano'n, dinala na lang si nanay doon. At eto, binibisita na lang. Pero may nakatira pa din nila? Meron, so yung kapatid ko, nabunso. Ang nakatira doon sa bahay? Tsaka yung nanay ko. Oh. Bahay nila nung... Ah, dito talaga sila nakatira? Dito sila nakatira, yung nanay ko nandiyan. Pero dating bahay ng buong pamilya yun. Sana dumating sila ng... Mag-alak. Ang mga... Siya masyadong mas nakakaalam dito. Mm-mm. Sino kasama niyang ano, umalis? Hindi po. Yung mag-asawa. Ah, sila? Mag-asawa? Kaya sarado yung bahay? Opo. So silang dalawa lang dito? Silang dalawa lang dito. Yung anak niyang... Ano? Nasa Maynila rin? Nasa Amerika. Sa US, yung dalawa. Yung dalawa nasa... Maynila. Wala silang helpers? Wala dalawa lang? Meron din. Meron din. Ay, ito lang. Yung dito lang. Pero yung dito, sila lang. Dito sa house sila lang? Apo, sila sa lang. Farm lang? Ano? Meron silang kasama. Meron sila dyan. Ito yung mga kapatid ko. Yung mga kapatid sila ang nandirito. Ano, yung dalawa. Si Dennis at si Deo. Bisibisita sila. Tawid-tawid, mula dito hanggang doon. Kasi kailangan lang nila ng ganun kasi medyo may dead na sila. Diyan sila. Yung natural breeding nila. Ah, oo. Diyan. So, inuhuli yung similya, yung ngayon yung palalakihin sa mga panyo. Dito. Yan na mumulaklak. Yung mangroves? Hindi ko alam. Meron siguro. Ano po? May bulaklak daw ba yung mangroves? Meron ano yan eh. Ito. Yan yung magiging bunga niya. Pag nahulog yan, magiging ganito ito. Siya na naman yung tutubo. Siya naman tutubo. Ito yung nagpo-protect dito para hindi siya ma-wash out. Mag-road. Kasi may kuryente, no? May landline din data ate sila dito eh. Dati natatawagan ko sila landline. Medyo malawak yan hanggang doon pa po. Luwang, no? Luwang. Hindi nga lang sabay-sabay. Hanggang doon. Si ano talagang, si uncle talaga nagpasimula nito. Malaki ng panta. Makuha nila mga hipon, sulpo, alimango, halo-halo, and then dadalhin sa downtown. Okay lang bang kahit abutin tayo ng mga sigs pa uwi? Okay lang po. At least, nakapag-ano na rin tayo. Ang pinaka-main ano pa dito is copra. Ayan, kanya rin yan. Kumikita rin yan? Oo, kumikita rin po.
nakakaano rin daw po sila kasi yung kapatid ko ang nag-aano rito. Kasama niya dyan sa pag-aani, pag-harvest niyan. Every 45 paano days. Paano lang hina-harvest yan? Ano lang po? Tawag doon? Ang tawag doon, sanggot. May panungkit na, na malataas. Yung bamboo. Oh. Tapos may, ang tawag doon? May kalawid siya. May kalawid. Tapos, buong ano na yun? Sungkit na. Buong ano yun? Buong ano yun, pupuntahan nila ba isa-isa. Kakaluwitin nila. Sanggot kung tawagin sa Bicol. Sasanggotin. Nang ganun kataas? Kaya... Opo. Meron naman silang pang dugtong eh. Yung kanyang ano, bamboo, dugtong lang yan. Pagka mataas na mataas, dugtong. Tapos, kakaluwitin nila yung ano, yung nyog. Sana daw, Ning? Asa na daw? Lapit na. Wadyad na. Lapit na. Nakakaabot na sila. Dati ang basher mo nandito, hindi online. Personal. Personal. Hindi dalawa na kami bitaw okay, kita. Okay, ready? Ready na si Justine. Alright. Ayan, so ililipat lang nila yung ano, yung shrimp, tiger prawn. From nursery, ililipat nila sa grow out. Dapat nakangiti. Ha? Dapat nakangiti habang nag-iwas. Umayos ka, basher mo nandito. Ha? Madami pa, sir. Marami pang laman. Konti na lang. Konti na lang yan kasi kahapon. Mas madami yung kahapon. Yun, kumatalong-talong. Kumatalong-talong. Ha? Oh. Uy, may malaki. Baka naman. Oy. Ano na tayo? Ha? Nilipad niya ko yung Dante sa bangka. Nilipad doon sa kabila. Mas malapit sa bangka. Pag bangka papuntang resort na 'yon. Dito ka dito ko yung sa kabila. Ano 'yan, may link eh? Ano 'yun? Dito sa lamig mo. Ay, okay. Ayun o. Wow. Nakatakas. So fast. Yan na, yan na. Uy! Uy! Oh, may ano na tayo. Tingnan muna tayo. Tingnan muna tayo. Diyan ka lang kuya. Picture lang kita kuya doon, tapos isend ko kay ate. Ako. Ayan, picture lang kita, isend ko kay ate, andali. Kanino? Ngayon ha? Baka may pinsan pa to. Kasama mo na yung barkada. Ha? Mag-asawa? May mga anak pa yan. Baka walang anak. Ayun po.
May garlic butter pa tayo daw. Kung namin kayo inaantay, ah. Ano, may suwa po. Oh, hindi ko pag nakikipag-data, pag eksakto sa... Mabadali ka mga audiyan. Eh, by date din kami dalawa po. Oh, yeah. Wala kayo. Yan, wala yan. Yan. Oo, doon sila, wala wala. Oo, kasama pa pala si Christian. Opo. Sabi ko, wala pag maliwanag, sinasig ko ito, hindi nakikita yung guwapo. Tuloy kayo. Tuloy po. Sabali, tuloy po. May bisita po tayo, sir. Si Sir Bali po. Ba? Si Sir Bali, si ang aming pinaka-eldest na ano, kapatid ni attorney. Si Vidal. Meralis po. Siya yung aming... Anong oras ka mga abortig niya? Ano po? Ano? Hapon mga... Ako? Anong makikita natin? Padaling ng araw. Dapat algaw talaga. Oo nga po eh. Eh kasi ang pagkaintindi ko, kasawa po. Dahil sabi ni James, may pinadara nga dyan na batag na, sana ba, sa puton pa sa puton, maabot nga siya. Ay, oh Diyos, hinog na siguro. Yung pinaso. Kaya ba nating isingit bukas after ng civil? Oo, oh, dali na lang. Pwede naman. Singit na lang natin. Oo, oh, yung si batag na kung itong pinadara ni James, para sabi ko. Ah, after civil? Baka hapon na rin tayong matapos doon. Kung mag beach. Hindi, bibilisan natin. Ah, okay. Maka-pull out tayo din ng... So, ko, wala ba? Opo, opo. Parang kang ano dyan, pari. Comedian pala si Sir. May mga punchline. Oh, maraming punchline yan. May punchline si Sir. Maraming punchline. Ang problema, yung Sir Krista, nakaupo. Ay, kita ko niya yung pari namin yung ano. May kinukupit daw lagi yung ano yung pera ng mga sekristan yung ano po diyan ano daw yan yung collection ba yan may tabo, parang tabo eh pinag-usapan ng dalawang pare ano kaya nga mas maganda dito ng gawin natin ay sabi nung isa papag-ano natin papag-umpisalin para baka matapos malaman, sabihin eh, ano kasi baka matapos sa Diyos eh. May kinausap yung mga sakrista nung isang pare. Sabi niya, bukas mag-umpisal kayo. Sabi niyo yung mga kasalanan niyo kasi masama yung ano yan, yung kumukupit. Yan ano niya, pinaka-main topic, yung kupit ng pera. Yung kumukupit, yung lahat kasalanan, para patawarin kayo, sabi niyo kay padre. Inumpisa na yung ano, yung kumpisahan. Pinapasok na nung pare sa kumpisinaryo. Tinatanong nung pare ko, oh, sige sabihin na ninyo kung kasalanan nyo. Hindi kumikibo yung sakristan, hindi sumasagot. Eh sabi nung pare, bakit hindi ko sumasagot? Nagagalit na, hindi naman pare naririnig eh. Eh samantalang ang tabi niya, yung para bang ano lang, yung puraw, ano tawag doon. Yung butas-butas na, hindi marinig. Eh subukan mo padre, ako andyan dito pa. Para maniwala ko, hindi talaga narinig. O sinubukan ng pare. Unang tanong, ako nga pa rin magtatanong kung narinig mo talaga.
Kagabi na yun, may galing dyan sa yung babae. Bata-bata, sino pangalan nung? Nung isang gabi nga, iba naman siya, sino ba ang mga pangalan nung? Gabi-gabi, padre, parang iba kasama mo dyan. Sino ba? Bata na galit yung padre, sinasabi ko na, hindi talaga naririnig. Okay to. Taruhan ka pa, hindi na mo naririnig. Hindi siya makasagot eh, kasi nakita nung mga sakristan, di ba? Hindi na niya marinig. Oo, hindi talaga naririnig. Ngayon tatawa yung sakristan eh. Paano sir, pwede ka namin balikan bukas? Oo. Para malipot lang, natin so, yung ano. Sorry lang, talagang mura sa ano ko. Ang iniisip ko kasi, kasabi ni Dick, at tracing ngayon, uncle, now, papunta na sila dito. Eh may compromise. Thank you. May compromise naman ako na medyo may inaayos akong chocolate. Yung sa pamangkin ko yung lupa na ano minamadali ko rin kasi mag-dalaps na yung di ba ang ano kasi ang dokumento sa lupa yung deed of sale. Mm. Pag lumampas doon sa ano gumumulta ka na. Eh naabol ko naman kasi magmumulta na ako po na yung ano kaya sabi ko lalabas na ako susugod. Ang problema, yun nga, tumawag si ano ka, kagaba, kanina yung mga, ano na, andito na nga sila, ang pamira, nagkasalisi. Di ba, nandito nung pala kayo bukas? Bukas lang nung pala. Ayusin lang natin yung ano, siguro yung, pag-usapan natin yung schedule. Sige po. Para paano natin may sisingit. Okay. Ano lang. Ano gagawin natin? Sabi ni, Dennis, eh, ganap lang ko ng artista, pwede ba ako? Oo, pwede, sir. Basta ang kaano ko, ang kaano ko, si Ibana. Tulad nung anak ko, may si Vincent, kapag may anak ng babae, pangatlo. Ang pangalan nyo si Ibana, ay dintika ko yung daming pangalan nyo, paano pinangalan mo sa anak? Nalabas niyang bumbir. Ayun, sabi ni Dennis eh. Maghanap rin sila ng artista eh. Anong natin? Anong deal natin? Eh, tungkol doon sa, ano, doon sa ating family. Farm. Family farm. Kwentuhan lang tayo, sir. Kwentuhan lang nyo kami, mga ginagawa ninyo dito. Management. Kailangan ko dito, kaya minsan. Ano mo yung ano ko sa buhay, iba rin yung ano ko. Yung anak ko, yung nagpagawa ng bahay dyan sa Pilar. Mm. Eh, ayaw ko tumira doon eh. Kasi mga tao roon, yung mga plastic eh. Ah, ganun. Itong kakuintuhan, yung medyo totoo. Mm. Eh, karamihan doon, may yabang eh. Oo, mga social. Ayaw ko ng social masyado. Eh, nabuhay tayo sa kamuti at saka sa kamuting kahoy. Tapos eh. Kaya hindi pang karaniwan. Ito sabi ko sa'yo, mga may kaya-kaya, may mga anak niya sa abroad, sa Ameriko, ano. May bahay na maganda sa bayan. Yeah. Lagi nakaganon lang yung pag-umaga, gaganon-ganon. Tapos lalabas, magkikipagdama. Kasi nung araw, hindi pa uso yung case. Kwentuhan. Dama pa lang. Dama, payabahan. Eh hindi yun ang gusto ko. Gusto ko kwentuhan yung mga dyan sa putik, yung nag-ano, nagkatrabaho. Oh, eh kasi hindi plastic totoo 'yun, hindi totoong tao. Mm-hmm. Hindi yung hirap yung plastic, yung masyadong ano, pagkunwari. Mm-hmm. Eh 'yun ang kaya hindi ako mapilit ng anak ko tumira doon. Makita niyo na kita man dante yung bahay doon. Opo. At least laki-laki, ano gagawin ko? Ay ito oh, tingnan mo tong bahay mo. Ayaw ko eh kung ito kami lang dalawa dito eh. Pero kaming dalawa, pero ang tao, pero madami kasi nagtatrabaho sila. Kaya nang gusto kong kakwintuhan dyan sa mga... Dyan sa masukal. Sama ako doon, kukwintuhan kami. Hindi, masaya. Ayun. Matagal na kayo, sir, ano? Ilang... sa farming? Sa... Ay, sa fish farming, kasi gano'ng matagal? Since na... ano, sa amin, since birth eh. Mm-hmm. Nung mamulat ako, farming ito na. Farming na, kaya lang yung farming na primitive na ano yun, kasi yun ang pagkain namin dito eh. So, wala naman kasi nung araw. Ay dito nung araw, pag nakakain ka ng bigas na yung tawagin na sa amin real, kasi nung araw usap pa yung bigas na mais. Pag nakakain ka dito ng bigas na yung totoong bigas, ano ka na? May kaya na. May kaya ka na. Ah, kaya chismisa na.
Buti pa siya. Ay, kinakain real eh. Oo. Oh. Tama na. Kung siya parming eh. Ang tayo nabuhay eh. Kamuting kahoy. Kaya nung magsalita ako doon, doon sa birthday ng nanay ko, eh, yun ang sinabi ko doon sa kanila. Eh kami, yun ang pinagmamalaki namin. Ligin eh. Hindi kami pinaaral. Wala naman bang paaral. Hindi kami kahit isang bagay na material, wala kami minana. Ang baon lang namin, yung maganda. Gandang, kasi yung kasaysayan namin, sabi ko siya, kung iba, hindi obra kang ginawa namin sa Manila. Punta ako doon, dalawang kalsong silyo, isang pantalon, wala na iba. Pero sa awa ng Diyos, nakapag-survive. Medyo lumaban tayo ng gusto, alam mo, araw nung. Saga sa Manila. Sa Quezon City, sir. Doon na kami din nakatira. Pero nung sa Caloocan muna ako, nakatira. Nung araw, kung alam mo yung Caloocan, yung 10th Avenue, tumbok yan doon sa Torres Bugalyon, yung doon sa munisipyo. May eskwelahan doon ng mga mataas. Puro pang babae, puro mga sosyal, magaganda eh. Kasi puro mayaman eh. So, 10th Avenue, doon ang sakayan ng jeep. Pag umaga, sasakayan ako, punta doon sa, magkatrabaho ko doon sa ng kalsada, yung Torres Bugalyon. Pag umaga, eh, yung mga babaeng iba, minsan nagko-commute na lang. Malapit lang yun eh, kaluok ay yung 10th Avenue. Doon sa kanto, doon sa wasakay yung mga babae, yung mga estudyante. Kasi pag nag-upuan na, ganun na ganun ako doon sa gilid. Kasi naiya ako eh. Ang bit-bit ko yung supot ng siminto eh. Ang laman, yung bibisan huwag trabaho. Ibig sabihin sila, ang kikinis, ang lilinis, ang babango. Eh tayo, amoy siminto. Ang matindi pag uwian. Hindi ka na pwede mag-ilamos sa nag-apon mainit eh. Kaya talagang ano ng siminto yan. Anong trabaho nyo noon doon? Sa kalsada. Construction? Oo, wala tayong alam eh. No ride tayo nung araw eh. Kaya. Pagkatapos, itinitingnan ko naman yung mga babae. Pagkaganda. Itinitingnan ko sarili ko, hindi naman ako umagrabyado. Ang problema, mahirap lang. Yun lang ang problema. Yun lang. Mahirap lang tayo. Pero kung ako kapo may kaya, nag-aaral man lang sana ako. Alam mo yung mga yung bagay na yun, yan ang pag pinagmumuni-muni namin ni Jimmy, yun ang pinagmamalaki namin siya. Sa mga tao, sa iniwa namin dito. Kasi ang hirap magagawa, kung wala ka talagang determinasyon yung magagawa yung ginawa namin sa Manila. Eh. Talagang pagsapala rin. Doon ang gusto eh. Yung kaluwang araw, yung BBB, yung pabrika ng beer. Tinalakad lang namin yun, nagtrabaho kami dyan sa pabrika ng beer. Pero hindi sa loob. Nag-hugas ng mga buti, washing. O, 7 pira, 1 kahon. Ang nakakalungkot pa, pag nagkain na na, yung mga, kasi dyan, noong araw, may-ari niyan si Elizalde. Hindi pa yan si Ang, hindi pa si Kohango, Elizalde, kasi mga Kastila yan eh. Yun ang may original na may-ari lang, yun ang mga stockholders, yan ang malala. May inggit ka doon sa mga, kasi karamihan na nagtatrabaho, mga mistisyo yun eh. Pag nagkain na, yung kanti nila, salamin eh. May doon sa may basurahan, nag-ugas na yun. Tinitingnan namin yung nagkakainan sila, ang sarap eh. Kami doon sa may basurahan eh. Baon namin, tuyo at saka. Minsan, magandang yung balikan. Minsan, napakagandang muni-munihin mo yung buhay. Kaya, nakakatuwa lang minsan. Yun lang naman ang ano natin sa buhay. Ang alaala. Kasi maraming nakadating sa taas kasi mayroon sila. So, may kaya. Kaya ba pag-aralin, kaya ano eh. Ang hindi nila kaya,
nung inabot ni Jimmy, inabot niya ano, kasi walang, walang nagpapaaral. Walang nagpapaaral, walang makain eh. So, si yeah. Sir Jimmy po yung, si attorney, yung may-ari ng resort. Oh. Christian John Hotel and Resort. Yan. Yung oh. Inistihan natin. Si attorney po yung may-ari naman. Kapatid ni Sir. Kaya yun ang medyo iniano ko sa kanila. Yung mga bagong ano ngayon na. May kasabihan eh. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, yun yung mga darating sa patutunguhan. Alahanin mo yung pinanggalingan. Pero sir, ngayon wala ka ng problema? Wala na? Sa asog na, wala na kasi itirong anak ko naman po. Ang mga anak mo asa na ngayon sa mga... Sa Amerika. Nasa Amerika. Mga... So, puro madaling salita, medyo okay na. So, pero nagpa-farming ka pa rin? Oo, kasi... yun nga ang ano ko, kasi ini-imagine ko na, gusto ng mga anak ko, pa-Amerika kami o dyan sa bayan. Mm. Anong gagawin ko doon? So, eh pinaano na ito kasi papa mo, ano, may edad ka na, huwag ka na dyan sa ano. Hindi ako masaya eh. Anong gagawin ko doon sa iyo? Anong gagawin ko dyan sa bayan, magyabang? May mga anak na ano yan, payabang-yabang dyan sa ano. Tapos ipahala, ikot-ikot dyan sa ano. Sikat-sikat, hindi natin ugali yung gano'n. Mm-hmm. Ano sir, ang mga inaalagaan mo ngayon? May supo, may bangus. Oh, bangus. Oh. Crabs. Oh. Pero kayo ang nagturo kina Dante. Paano mag-alaga ng crabs? Hindi naman actually turo. Natuto na sila kasi doon na rin sila nagising sa gano'n na gawain namin. Oo. Dahil yung nanay niya, namimili ng alimango. Dati, sa Manila, nagdarasyon ako ng alimango. Mga isora doon sa Green Hills, eh. Burusuki ko yun. Nanay ni Sir Dante ang kapatid mo rin. Opo. Yung East Ocean. Yung Kamayan, lahat na may-ari niyan, kilala ko eh. Ah, sinusupplyan mo sila? Lahat sila. Si Villa Vicencio, magkakapatid. Oo, kaano ko yan. So, kaya puro kilala ko yan. Si Villa Vicencio, yung sa Kamayan. Yung East Ocean. Is ano, Gloria Mares. Gloria Mares. Oo. Oh, sa Green Hills, lahat ng ano dyan. Kasi nilalak. Big time pala mga kliyente mo, sir, ha? Oo. Kasi dito nagagaling. Oo. Oh. Marimango. Oo. Oh, kaya medyo na wiwili ako doon. Magandang ano may. Yung mayari ng salmon, kabiruan ko eh. Si George. Yung inchik eh. Maloko yun. Pagpupunta ako doon eh. Pagdadaan ako, gaganon eh yung buti ng iniinom niya eh. Saluin mo pag hindi basa. Laking lalaki si George na. So ano sir, di ano bukas balik kami. Ayusin lang namin ni Sir Dante yung schedule. Oh, i-update ka niya. Wala naman akong ano dito. Okay. Andito ka lang bukas. Oo, ngayon lang na yung nga ko nagka kontratiyempo tayo. Di mo na umalis eh. Kasi kinulong ako dito ng mga anak ko. Lalo na nung kalakasan ng ano nung pandemic. Ah, hindi kayo makalabas. Dito na kayo. Maya-maya ang bilin, sunod-sunod. Huwag lalabas kung anong kailangan, sabihin lang. Siko. Huwag lalabas. Siko. Kaya talagang inipitan kami yung hindi lalabas. Baka itong ano, sunod na buwan, makakalabas na. Pardon. Nakalabas. Sila ka mga kasama mo? Apo, mga... Saan sila? Apo. Galing Manila? Apo. Ay, ito kilala ko ito eh. Oo, oh, maging mo eh. Sila lahat ka mga kasama ngayon? Apo. May sarili kayo? May dala kayo sakyan? Apo. Sige. May isang umpisa pa lang ito eh. Patikim pa lang yung kwento ni Sen. Another success story ito from ano rag to riches ba sir? Hindi riches man, ba? Hindi naman actually ganun. Para, hindi basta na, simple lang. From rag pero riches wala eh. Rag totoo. Ayaw umamin ni sir. Riches wala pa. Baka sakali. Kamutin natin pero hindi naman masama mangarap eh. Oh, ano ang schedule? Ano oras kayo punta dito? Pagkatapos natin, sir, sa... Ano na lang natin?
siksik natin. Agaan natin doon. Agaan natin. Balik tayo. Oh. Balik. Diyan ang ano doon, panlatuan nga si... Ano naman eh, kahit na... Panlatuan ba? Kahit na... Inalakan? Four, andito na tayo. Marami na tayong magagawa. Kada ko lang ng tubig siya po. May araw. May araw pa. Mga laki ang high tide eh. Kaya maganda mag-ikot kayo pa. Oh, hindi naman tayo ano? Niluluto ko na ba? Hindi na po. Hindi na po. Papaluto doon? Oh, sige, maraming ano doon. Yung baboy na mo. Di ba, Alisa, bukas magkantuan tayo ulit? Sige. No problem. Let's go na. Sige po, sir. Sir Vidal, maraming salamat po. Sige. Ma'am. Ginabi tayo, tapos super low tide, so hirap po tayo paano sasakay dun sa bangka. Hindi ko kaya yan. Kaya ba? Kaya. Eh? Ano ko kan? Hindi. Hindi. Hindi ko kaya yan. Kaya. Subukan natin ng ano, halika. Ako? Doon magsak yung maraming nandiyan. Uy, alis ka dyan! Isa-isa lang. Alis ka dyan, ako na lang. Okay, tingnan nyo natin. Ay, tayong dalawa para masubukan. Pag nakita tayo sa baba, okay na. Halika. Hindi, kaya ko naman kayo mag-isa. Iti-demo natin. Kung paano mahulog. Hindi. Yan. Halika. Ganun yun. Hindi mo pwede sa lapag nila. Naputi. Malambot. Meron lang talaga mag-guide. Hindi pwede sa baba. Malambot naman. Ay, maputik. Maputik. Hindi pwede dyan. Parang matigas naman. Malalim niya pagdating doon. Yung kailangan ba nakapaa? Dennis, yung flashlight. Ano na? Kailangan po ba nakapa? Mamadala si. Oo. Mas ano ba naman sir? Pag nakapa. Hindi ba sa ano, relax ka lang. Tapos relax lang. Magtiwala ka dun sa mag-relax. Sa may ano ito. Ah, may ano ingat lang sa ano. Hindi, una na kayo. See the next. Ang galing ni Kuya. Okay. Next. Dennis, yung flashlight mo, kung nasaan yung kialat pa ako. Tapos kung nasaan yung ano. Siguro doon ka banda, oh. Ma-flashlightan mo yung pa ako. Dali, ako yun. Okay. So... buwis may flashlight. Buwis buhay. Mas malinaw. Hindi po ba madulas pag naka-chanelas? Sir Barry, ready? Tanggalin ko ba yung chanelas? Much better po. Much better. Ah, talaga po? Kasi madulas yun. At ito nakatakas. Kapos. Ay, grabe ko. Teka, dito ako. So, Dad, huwag kang makabahan. Ano pa na? Madulas ha. Unti-unti. Tapos dito po. Oo. Slow down. Take your time. Oh, no. Yung pa ako, Dennis, no? Dandan. Para yung yun ang makikita. Go, Dad. Yes. Kaya po ilagay ito sa loob. Wow. Oh, tapos may ladder. Okay. Daddy, ingat! Hanggang sasabit kang saan. Arte? Ikaw na next? I am not. Ako next. Kuya, okay lang talaga magpa. Gotta secure myself. Wait lang, hintayin natin si Kuya. Pinin ko kaya lang naman kahit hindi nakapa.
I know, right? But... Next. Sure, okay lang bang hindi mag... ano? Pwede po mag-sleeper? Hindi. Okay, okay siguro yung... Ah, sige po. Ah, sige. Ano? I'm so scared. Parang naman mo yung dulas. Dulas. Okay. Relax lang. Relax lang. Huwag magpapanik. Oh. Kuya, huwag mo muna kang bibit. Ay, ay, ay. Sige. Huwag magpapanik. Yan. Ang paa yung paa. Awak lang. May turn. Ito ang mga gusto natin eh. Wala to sa ano, sa Star City, Enchanted Kingdom. Dito lang to. Space shuttle dito. Hindi ko pa alam. Tingnan po natin. Sige, huwag na tayo magpakita. Baligtan na natin ito. Let's go. Sagwan. Sama. Yes! Thank you. Wala daw sabi ni Justin, wala daw sinabi Enchanted Kingdom. Experience. Mayroong oras na nagbiyahe kami ng tatay ko, doon sa kabila naman. Pero okay, matatakot. Kasi akala ko hindi na kami makakabalik doon sa downtown. Inabot kami ng... ulan. Hindi lang ulan. Parang, alam ba yun? Yung, tsunami? Hindi, yung... Subasko kung tawagan, ang tawag sa... Anong tawag, ang tawag sa... Hindi po... Malakas na hangin? Malakas na ulan. Tapos, umitim yung... Umitim siya, tapos lumaki yung alon. Dami. Wow. Kala ko hindi na kami mga... O ma, ano, araw naman po. Araw naman. So, yun. Yung sa mga experience. Ito, wala naman ano eh. Wala naman alon eh. Okay lang. May light. Walang alon pero nakalubog. Nabaon. Nakabaon? Hindi, hindi. I-atras lang. Ah, urang na konti. Ah, urang tayo doon. Para gumawa. Para gumaan. So, another experience. So, babalik na tayo sa resort. Saan po yung daan? Balik na tayo sa Christian Jan Hotel and Resort. Lupa sa si Sir. Lalabas na yung moon. Hmm. Ano ngayon? Wow! Supermoon moon? Ay, oo, supermoon ngayon. Ngayon? Asan na? Uy! Sir, tayos mo dito. May stars ang dami. Kukunti na stars eh. Hindi ba? Ay, kukunti yan. Kukunti pa. Oo. Nagkaman yung lasin niya. Oo. Ito naman. So, ano, super, super low tide. Kaya yung bangka natin, ano, nakalubog sa lupa, kaya hindi tayo makalis. Ang bato. Okay, uno, dos, tres. Okay na. Okay. Wow. Ito ngayon. Okay. Uno, dos. Ah! Oh!
Binogain. Ayan, ito na. Rice pa more. Ha? Okay. Good. Ayos na. Mga 30 minutes ulit. Mas mabagal ang bahagya. Kasi hanapin pa yun. Baka may mabunggo. Kakakapain. Mga second time ko pa lang nag-travel ng madaling. Ha? Kaya nila. Kaya na. Kung 30 minutes tayo nag-travel, ngayon mas mabagal. Ngayon mas mabagal? Mas mabagal tayo. So, baka another 30 minutes maximum. 1 hour. So, baka mga 1 hour. 1 hour tayo magka-travel. 1 hour tayo. So, 1 hour tayo magka-travel kasi madilim. So, kailangan mag-ingat sila kasi baka, para safe yung travel natin. Sanay sila, no? Opo. Sanay sila. Dito na kami lumaki. Kaya, sanay na. Kahit naroon na kapit ko sila. Mga pinsang ko to. Oo. Ito mga fish friends. Ayan. Kapag kayo, okay. Malaki, tapos pag baba niya, sumasabay yung mga tibon. Tapos pupunin nila doon sa pinakaparang nagbudo. Nagbudo. At marami yan eh. Kasi nga, pinagbabawal na yan. Pero nakaharap sa nakaharap sa public. Diba? Navigation. Kaya nga lang, pagka available na po ang Agribusiness merch sa Shopee. Ang link na sa description box. Mamalengke online sa onlinepalengke.com. Your original, trustworthy online palengke. Thank you sa mga donors sa aming Give a Grocery to Farm Workers Project. For donations, contact us. Pwede rin sa YouTube Thanks. Just click the Thanks button. Agribusiness, how it works. Instruct, inspire, succeed.